morning, guys. Sorry, I just woke up. Meron lang akong naisipang content for the first time and forever. Wala akong upload sa YouTube. So, naisipan ko lang. Since marami yung, nag-translate ng Bisaya words into Tagalog, into English. Wow, ang arte. Sorry sa face, ha. Kagising ko lang. So, yun nga, since marami yung Bisaya, bakit walang waray? Kaya try ko since waray-waray is me. Charot, ano yun? So, yun na nga, aking ipapabatid sa inyo. Wow. Anak kong karuyag, ipahibaro sa iyong tanan. Namin, yung waray-waray, more likely, para siyang Spanish words. Siguro na din sa pananakap na din ng Spanish. So, naapektuhan yung language, yung dialect ng waray. So, katulad ng pagbibilang. Para lang din siyang Spanish. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Yun yung pagbibilang namin. Yun lang muna. Mamaya na, pagkatapos kong maligo, update ko kayo kung ano pa yung ibang waray-waray na salita na alam na nadagdag sa inyong kaalaman. You know? At dalawang kabagin pahibaro. This is me. This has been happily na walang ligo, ay bagin, walang makeup, walang lipstick, pero feeling fresh. May nag-tune in, guys. So, bye!